today dito sa ating video, mag-unbox tayo ng isang gaming laptop na mula sa ROG. At ito hindi basta-basta laptop, and this is my first time din na makakahawak at makakapagbukas ng ganitong laptop. So ito ang ROG X Alan Walker. So like what I said, hindi to basta-basta laptop. Yes guys, sana tapusin nyo tong video na to kasi super cool talaga nung laptop na to. By the way guys, kung alam nyo po yung ROG Zephyrus G4, kung ano ang specs ng Zephyrus G4 guys, ito rin yun. May mga nadagdagan lang ng onte. At syempre guys, merong mga ibang nabago dito about the collaboration nga guys with Alan Walker. Pero syempre, baka naghahanap ka ng high animated overlay para sa yung streaming layout. Yung webcam overlay mo, alerts, panels, banner, etc. Gusto mo ba ang lahat ng yan ay high quality at copyright free? Saktong-sakto ka dahil this video is sponsored by Onda.TV. Onda.TV, it's a one-stop shop mall para sa lahat ng content creators and streamers. So lahat nandito na sa Onda.TV. So simple lang, once na may need ka, example the overlay, search mo lang sa search box and madadirect ka sa window na to. Lalabas na po dito yung mga sobrang daming design, template para sa yung streaming layout. Kung gusto mo ng transition, search transition and madadirect ka na dito sa window na to at ipapakita na sa iyo ng Onda.TV ang iba't ibang mga template for the transition. Pag may nagustuhan ka na, i-offer ni Onda.TV na pwede mong bilhin ito ng single or a package. But I must recommended go for the package para meron ka ng animated overlay, animated webcam overlay, animated post banner, animated starting banner, animated talking banner, and meron pang YouTube banner and then desktop banner. Nandito rin ang scene transition or ang tinatawag nating stinger. Siyempre, nandyan din ang ating mga new funnels and alerts. Example of this. So ayos na ayos, di ba? Napakadali lang puntahan niya. May lalabas na din dyan sa screen or nasa description box, www.onda.gg/boss_Lucio. At guys, once na gamitin yung link na yan, and then meron tayo magic word, Lucio, guys, automatic na mag 50% off lahat ng pwede ninyong mapili dyan. So gumanda na ang yung live streaming, nakamura ka pa. So yun mga kapatid, balik tayo dito sa ating topic, ROG laptop. So guys, ito po yung lagayan mismo nung laptop natin. Okay, as you can see, meron pa siya ditong another cover. And then ROG joined the Walkers. Okay guys, kita nyo naman yan. May signature siya ni Alan Walker dito. At napakabigat. Mamaya guys, hindi to basta-basta box. Papakita ko sa inyo ang special something here. So dito mga kapatid, ayan, ROG Alan Walker. Wow. Ooh, wow. Iba talaga ang ROG guys. Okay, meron siyang mga straps and meron siyang hook dito guys. Pwede mo lagyan ng kahit ano nga pangkapit dito. So kung gusto mo siyang gamitin sa labas, di ba guys? Oh, napaka-simple lang. Napaka-decente niya. Kahit na gaming laptop siya, di ba? Napaka-cool, di ba? Next natin guys is meron na namang box dito. At itong box naglalaman ng signature cup guys. Okay, meron dito nga Alan Walker ROG. So medyo may mga himulmul lang. Pero look at here. Wow. Oh, ang ganda oh. ROG Alan Walker. So sa mga mahilig magsombrero dyan and fan ni Alan Walker guys, for sure magugustuhan nyo to. Pero kasi guys, hindi bagay sa akin nakasombrero. Next natin guys, it's a socks Alan Walker. Angas ha. So this is my first time mga kapatid natin na mag-unbox at makakuha ng ganitong item na mayroong medyas na may signature. Siyempre yung ating mga power bricks at ang ating USB-C to USB-C. So puntahan na natin itong pinaka-importante sa laman ng box na yon. Mabigat talaga siya guys. Okay. So tabi na natin to. So guys, look at the box. Okay? So mga kapatid natin, Republic of Gamers, Alan Walker, and then meron dito mga, kalimutan ko lang yung tawag dito guys. Basta mga nakakaalam, comment down below. May tawag dito, may specific term para sa mga ganito. So once nabuksan natin, remove before use. So guys, this is the Alan Walker. Wow, guys, this is it. Bigat siya, mabigat siya. Nice. Siyempre, dito may laman din. For sure, Paperworks. Yes, Paperworks. Hindi na natin gagamitin yan. So, itabi na muna natin itong box. At like what I said, may special features itong box. Mamaya papakita ko. So, ito na yung mismong laptop. And then, mayroon tayong makikita dito guys na Alan Walker na naman at ROG dito guys na branding. And siyempre, ROG Alan Walker. Join the Republic.
join the walkers. So dito sa likod, makikita nyo naman dito guys yung Cyprus. Okay, this is a model of Cyprus. So dito sa ibabaw mga kapatid, maraming mga butas-butas dito, and alam nyo na yan pag ROG, syempre meron niyang animatrix. So once you open, wow. So guys, wow, the touchpad is cool pero medyo maliit siya for the gaming ha. Normally kasi ang mga gaming laptop medyo malalaki yung mga touchpad, pero syempre guys, this is a 14 inches screen, so I think pinagkasya talaga nila dito. So sa keypads mga kapatid, meron din po ditong initial na AW, Alan Walker, and then guys may mga accent dito ng blue and then gray. So turn on natin. So syempre meron niyang RGB, ROG yan eh. So habang nagbo-boot yung ating laptop, punta na natin dito yung kanyang specification. So this laptop, ROG Zephyrus G14 Alan Walker Special Edition, is powered by AMD Ryzen 5000 series, Ryzen 9 5900HS. Meron itong memory RAM na 16GB at para naman sa kanyang storage, meron itong 1TB SSD at sa kanyang GPU, meron itong Nvidia GeForce RTX 3050 with a 4GB VRAM. So ayos na ayos yung kanyang specs dito. AMD Ryzen 5900HS mga kapatid, napakalakas na, lalong-lalo na pagdating sa laptop. Samahan pa natin yan guys ng 3050 RTX guys. I think pwede ito para sa mga nagla-livestream dyan plus gaming. And syempre, isa ito sa mga normally na tanong pagdating sa laptop. Dahil nga laptop ito, Boss Lucio, gaano katagal ang battery life niyan? So ang battery life niya ay pwedeng umabot ng 10 hours continue of playing. So ibig sabihin guys, kahit po naka-on yung RGB or whatsoever mga kapatid, yun yung kanyang maximum, the 10 hours. Pero syempre guys, once you lessen all the animation, the RGB lighting mga kapatid, syempre pwede pang tumaas yun. And para sa kanyang display naman, ito ay merong 14 inches, 2560 by 1440 pixel na may 120Hz refresh rate. So para sa akin guys, sobrang ganda ng 120Hz pagdating sa mga maliliit na monitor. Lalo na ito, compact na compact. 14 inches guys, sobrang solid na mga ganyang hertz pagdating sa mga ganitong monitor. So para naman sa kanyang keyboard, like what I said, this is Asus. Syempre meron tong Aura effect or Aura LED. Yes, meron itong backlit keyboard and touchpad mga kapatid. Pwede mong kontrolin yan using the software Armoury Crate. And para naman sa kanyang mga ports and slots, meron itong 4 na USB ports. Dalawa dito ay sa USB 3.2 Gen 1 at dalawa dito ay sa USB 3.2 Gen 2 Type-C. At meron din siyang HDMI port. Syempre 3.5mm jack para sa microphone headphone combo. So para sa kanyang operating system, as you can see mga kapatid natin, this is Windows 11. Actually Windows 10 lang to nung dumating sa akin, pero in-update ko ng Windows 11. And meron itong single tap button na pwede mo makontrol lahat guys ng meron dito sa laptop na to. Once you click the logo of the ROG, maglo-load na po dito yung Armoury Create. Dito pwede mo na makita yung CPU stats, memory and storage, system configuration, GPU stats, everything. Pwede mo rin palitan yung performance ng yung laptop. So kung gusto mo ng Windows type, silent, performance, or turbo, and syempre guys, may manual din kung meron ka mga specific lang na gusto mo yun lang yung mabilis, merong ibang mabagal. And kung napapansin niyo guys, meron tayo dito mga LED guys. Okay, this is the animatrix na pwede mong kontrolin sa iyong Armoury Create. So simple lang yan, once na gusto mong palitan, punta ka lang sa Armoury Create. And then guys, pwede mo na dito makita yung mga iba't ibang mga preset or iba-ibang mga design para sa iyong animatrix. And pwede ka rin mag-download or pwede ka rin maglagay ng custom GIF mo dito. Basta mapatid natin, susundan nyo lang yung format na need nila para gumana po dito sa ating animatrix. Isa ito sa mga nagustuhan ko na features ng mga ROG ngayon dahil napaka-futuristic na ng mga peripherals, laptops, everything sa ROG. And for sure mapatid natin yung mga iba nilang ka-competitors susunod na rin sa mga ganitong style. And para naman sa kanyang ventilation or para sa kanyang vent mapatid, meron pong dalawang vent dito sa gilid at dito sa ibabaw at meron din dito sa ilalim. And para sa kanyang dalawang speaker, makita natin dito sa harapan. And other than that, mapatid natin, lahat ng meron sa ibang laptop meron na dito. Guys, wala po itong built-in webcam. So guys, kung gagamitin mo to for live streaming and gusto mo po ng webcam guys, kailangan mo bumili ng external webcam. Ako guys, hindi na big deal sa akin yan. Lalo-lalo na ngayon na kahit meron pang built-in webcam to, bibilan ko talaga to ng specific webcam. Dahil guys, alam naman natin na yung mga built-in webcam ng mga laptop ay hindi ganun kalinaw. So ngayon, puntahan natin dito yung sinasabi kong hindi to basta-basta laptop. And dahil collaboration ito with ROG and Alan Walker, so guys, itong box na to ginawa ito
na something special. That's why mga kapatid natin, this laptop is a special edition. So kukunin lang natin itong USB Type-C natin dito and ikakabit lang natin siya dito sa ating laptop. Ikakabit naman natin dito sa box. So as you can see mga kapatid, umilaw na po dito yung ating box mga kapatid. Okay, this is a ROG, nakasync din ito, pwede mo itong palitan. And as you can see dito sa ating screen ng laptop mga kapatid, nag-transition na rin ito sa kakaibang mundo. So guys, once you tap the box now, so pwede mong palit-palitan yan. Wow. So anong masasabi mo? Lalo na kung fan ka ng mga DJ and then gusto mo one day ma-feel mong ikaw ay DJ. Alam naman natin na medyo mahal o expensive yung mga gamit for DJ, but this laptop mga kapatid, meron na po siyang kasamang box guys na again, like what I said, nakalimutan ko lang yung specific terms sa ganito. And meron siyang mga parang line here, guys. So that's why once na pindutin natin, may nangyayaring kakaiba dito sa box. So, wala akong masabi mga kapatid. Ako guys, isa yun sa mga dream ko maging DJ. So, sobrang natuwa ako dito sa box. And like what I said, this is my first time na mag-unbox ng ganitong box. Okay guys? So, pwede rin dito mga kapatid na maglagay ka ng custom music mo or specific music na gusto mo. And then guys, pwede mong paglaruan-laruan guys yung mga beat dito or whatsoever. Pero yun nga lang guys, wala siyang recording. Minsan mali mo makagawa ka ng magandang remix, di ba? Sayang naman kung hindi na record. Tingin ko kung gagawa ka na lang ng ganon, you need to buy a audio interface for the recording of that music mga kapatid. Yun na lang marirecommend ko. Pero sana meron na rin sanang built-in. So for sure guys, sobrang magiging malupit ito at talagang daming susunod sa yapak ni Alan Walker. So like what I said, hindi ko na masyadong in-depth review itong laptop na to. Dahil nga, the ROG Zephyrus G14 mga kapatid natin is halos same lang dito. Ang iniba lang talaga guys, is collaboration with Alan Walker. So yun lang yung mga pinakita ko sa inyo talaga dito guys, yung pinagkaiba niya doon sa normal na Zephyrus G14. So guys, ako puntahan ko lang yung aking final verdict dito guys. Itong special edition ng laptop na to is nagkakalaga ng 2,000 USD or 100,000 pesos. Yes mga kapatid, medyo pricey siya para sa kumpara na G14 Zephyrus, pero mga kapatid natin, ganun naman po talaga pag once na may collaboration, lalo na kung yung kukulab mong tao sa iyong product, sobrang sikat sa buong mundo. And syempre, dahil ito ay special edition, merong mga bagay-bagay na paglipas ng 15 years or 50 year guys, yung mga ganitong product sobrang nagiging ginto yung presyo. So yun din yung mga advantage na mga ganitong mga product once na bibili kayo ng mga limited edition and then collaboration. And para naman sa kanyang overall features, overall specs dito guys, syempre alam nyo naman yan, Ryzen 9 5900HX and then plus mo pa ng 3050 Ti. For sure mga kapatid, walang magiging problema dito sa iyong gameplay. At meron naman siyang memory RAM na 16GB. So for sure guys, sa multitasking pwede rin. And then sa kanyang monitor naman mga kapatid, kung medyo mabibiting ka pa sa 120Hz at yes, medyo maliit siya. That's why this is a G14, ibig sabihin is 14 inches. Available din sa Zephyrus. Ang G15, ibig sabihin naman nun, it's 15 inches. So overall guys, na aking masasabi dito, it's good na good guys. Again, if you want to buy the Zephyrus G14, para sa akin guys, mararecommend ko talaga siya na gaming laptop. And sorry guys, again, like what I said, hindi na natin in-depth review to kasi gusto ko lang talagang i-maximize dito guys yung Alan Walker case. Alan Walker collab ROG, grabe mga kapatid, wala akong masabi. This is my first time na meron talagang box ng isang peripherals or ng components or ng laptop yung merong ganitong features. So syempre gusto ko magpasalamat sa ROG and AMD sa patuloy na pagsuporta kay Boss Lucio. And guys, again, road to 100k na tayo, onting-onti na lang, 1,000 na lang guys. Mga kapatid natin, tulungan nyo na ako guys ma-reach ang 100k milestone natin. Kaya mga kapatid, don't forget to like, share, and comment, subscribe at sumalita bell para lagi kayong updated sa lahat ng ating video. So again, I'm Luis D. Orteves aka Boss Lucio, ang inyong stream coach para sa inyong mga stream and tech problem. Happy streaming!